Hi guys! Welcome back sa aking vlog. Today na, muntik pang madapa. Today na yung pinaka-iintay ko kasi mamaya na yung flight ko papuntang Tokyo, Japan. So, konnichiwa. Arigato gozaimasu. May mga baon ako, nag-aral ako, kala nyo. Touchdown, Tokyo! Excited ako! Diba nakaka-excite? So, as soon as matapos ako sa immigration at makuha ko na yung bagahe ko, kukunin ko naman yung mga binook ko sa Klook at saka sa KKD. Sa KKD, doon ako kumuha ng wifi kasi mas mura. Tapos sa Klook, yung Suica card at saka yung limousine bus transfer papuntang Shibuya. Medyo hulas na ba? Ang ginaw! Ang lakas makinis ng dito. Weather siguro nila dito kaya wala silang post. Nakaingit sila. Kinuha ko na rin yung wifi rental ko kanina. Napakita ko sa inyo. Sa Klook ako nag-order kasi mas mura. Kaso lang, wala silang PayPal na option. Ano lang, credit card. Ito yung binigay nilang ito yung nirentahan kong wifi. And magte-take ako ng limousine bus papunta Shibuya sa Shibuya Excel Hotel. Pero yung hotel ko parang 15 to 20 minutes walk from dito sa hotel na ito yung Shibuya Excel Hotel. So sana hindi ako maligaw. Ay bongga. Yan na yung mga vending machines. Excited na ako. Wala akong masabi, super organized kasi nakaschedule yung bus na sasakyan ko, 14:05. Tapos yung 14:05 is number 2 siya, ayun. Kanya dito ka tatayo sa platform number 2. Kung nagtataka kayo kung anong first purchase ko, syempre paglamon na naman. Bumili na ako sa vendo kasi hindi na ako mapag-intay, 130 yen. Is yung hot sana, napindot ko yung code, so okay lang. Next time na lang hot. Tsaka onigiri from dun sa convenience store. Kain na. Masarap nito. Grabe, ano pa lang? Milk tea pa lang. Love na love ako makagad ang Japan. Nilagyan ng tag yung luggage ko, number 289. Para pagbaba ko, yun yung makukuha ko, yung number 289 na luggage. Very organized sila. And balita ako sa mga bus, meron silang wifi. So mamaya, hindi siya ako mag-wifi. Inform ko na sila na nakarating ako dito ng safe naman at buhay. At ako pa rin naman to, medyo giniginaw nga lang. Hinigat nga lang ng pagpapag. Pasok na tayo sa bus. Kapasok na ako sa bus. Ang matiwasay at buhay. Kompleto pa naman. I'm feeling. Masaya-saya feeling. Nasa Japan. Tapos may saksakan pa dito. Tapos syempre patungan ng drinks mo or ang food mo kung kakain ka. Malapit na akong bumaba eh. Ang gusto ko na rin bumaba para mag-check-in sa hotel kasi natatay na. Bale, mag-stay ako sa Hotel Emit Shibuya ng 3 days. Tapos, dun sa 4th day, 5th day, tsaka 6th day, dilipat ako sa Washington Hotel or sa isang hotel sa Shinjuku. Doon kami mimimit ng tita ko. So, for 2 days ay solo ako. Kanya pak na po. Kaya tak na po. Let's go. Bye, guys.
Ayan na yung pag-i-stayan ko. Grabe, hiningal ako. Paano ko hindi hihingalin? Pataas kasi yun eh. O, ayan. Tapos doon ako mag-i-stay. Shibuya pa rin to. Part ng Shibuya, pero parang less crowded and parang mas peaceful na part ng Shibuya. Ano lang siya, hindi ko alam kung makakategorize mo na parang boutique hotel or guest house. Pero tara, mag-check-in na tayo. At ang kinaganda niya, yung Hotel Emit, sa tapat nun, meron lang. Hihingal talaga ako. May family mart sa tapat. Bongga, pak na naman. Ayan siya. Ang cute lang, diba? Tapos may cafe sa taas. Kasi yan lang siya. Tara, pasok na tayo dun. Ayan siya. Tara, pasok na tayo. So, nag-check-in na ako at ang room natin ay room 511. Nandiyan na rin yung password. So, try natin kung papapasokin tayo. There's the room. So, ito na yung room natin. Grabe, hiningal pa rin ako mula doon sa kanina. Pag mag-isa ka, medyo pwede pa siyang pumasaas maluwang. Pero kung dalawa kayo at madaming gamit, nako, labo-labo kayo. So, dito merong, ano ba to? What is this kabayo? Fabric and air freshener. Ayun, tas may hangers ka dyan. Sa left side, yung door papuntang CR. By the way, ang bango. Pagpasok ang bango-bango. Ang linis. Ang cute naman nila. Ayan yung kanilang sink, shower area, and toilet. Ang linis at ang bango. Diba? Ayan, nakakalat pa yung gamit ko. Bedroom, ayan. Of course, ang ating TV. Tapos, sa side na to, uy, merong 2 bottled water. Tapos, mga kung anik-anik na pwedeng iuwi. Ayan. Tissue, hair dryer or blower. Tapos, yung mga pangkape-kape mo. Gusto magkape dyan. Telepono, remote control. Ang ating kettle. Ang ating lampshade. And, tingnan natin kung anong view sa labas. Tantanan! Oh, ang ganda ng view. Tapos, ayan o, pwede kang magpa-treatment. Kung masakit na sigurong katawan mo kakalakad, yan, pwede kang magpa-treatment. And then, dito, syempre, no smoking. At ayan po ako, pagod na. So, ayun na nga guys. Kakadating ko lang dito sa hotel and busy ako mag-ayos ng gamit kasi maya-maya lang. After ko magpahinga dahil nanakit ang legs ko, ay lalabas tayo. Tingnan natin kung anong pwedeng magawa doon. Basta isa lang ang alam ko, gusto kong mangalkal ng convenience store. 7-Eleven or Lawson or Family Mart, kung ano man yung makita ko doon. Pero sa ngayon mag-ayos tayo ng gamit para mag-prepare mamaya sa aking pag-alis. Ayaw, tumayo na maigi. Tapos may papakita ko CR. Tutumba na naman siya. May papakita ako mamaya sa CR. Hindi ko napakita kanina. Pagbukas ko kasi, ang ina-expect ko, makikita ko na yung technology na hinahanap. Mga nakikita ko sa ibang mga vlog na technology. Ayan. Ito, nakakainom ng gamot. Ano to? Life oil. Malunggay daw to. Maganda sa katawan. Siyempre, dadalhin natin ang ating mga gadget, pang picture, pang selfie-selfie. Ang passport, huwag kalimutan. Ang daming tao kanina kasi syempre Shibuya to eh. Madami talagang tao. Tapos, syempre yung ating salapi. May nabasa ako or may na... Ito yung Suica card. Yung kinuha ko kanina sa airport. Meron ako napanood na vlog tungkol sa budget per day pagka magto-Tokyo kayo. Sabi doon, ano daw, per day maglaan ng 5,000 pesos or parang 10,000 yen. Sobra-sobra na daw yun. Hindi mo naman gagastusin lahat. Ano lang,
Yun lang ang isiset mo. Safe na price na yun. So, kanina nagastos ko na ang 10,000 yen ko. 800 yen na lang na may barya-barya. Actually, madami pa yan na ita. Ang binili ko na lang kasi ay milk tea at saka yung onigiri. So, may barya-barya pa ako dito. Tapos, so ayun, yun ang ginawa ko, 5,000 per day. Tapos, yung budget, iba pa yung budget pang pasalubong. Bale, kung bibili ka ng pasalubong sa isa mong parang lalagyan or wallet kukunin. Oh, hulas na itsura ko, sorry naman. Ayan, nagpa-prepare na tayo. Tapos, ayun, gadget natin. May dala akong eco bag, just in case makapag-grocery ako. Ang gusto ko lang namang bilhin ay prutas, kung may strawberry or raspberry, kasi ambisyosa ako. Nalala ko yung Baguio, yung Lego strawberry. Diba itong bragansan ito, labas ng labas. Ay, tutumba na naman siya. Hindi naman ako bibili ng maramihan. Pero sabi, generally naman daw, ay mas murang bumili sa grocery. Sa supermarket. Itong aking Suica card. Tapos, syempre, wag ko din dapat iwawala yung binigay na kasi yung limousine bus na sinakyan ko kanina. Round trip yun. So, yung kanina, Narita to Shibuya. Tapos, yung sa pag mag-aalis na ako, pag babalik na ako Pilipinas, Shinjuku to Narita. Tapos, ito daw yung hotel na, ito daw yung ticket na yun. Wag ko daw iwawala. So, isave natin ang ticket na ito. Wag natin iwawala. Papahinga muna ako. Ayun, may papakita ako sa restroom, sa CR. Uy, yung susi. Yung susi. Andito yung susi. Susi, where is it? For success. Meron pa akong 800. Ayun, ito yung susi ng ating. Tapos, nagdala din ako ng extra. Yun yung perang hoping na hindi magastos. Hoping na hindi magastos. Ay, gali. Siguro lahat ng resibo doon ko na. Kakalkalin ko pa nga lang pala. Kakalkalin ko din nga pala to. Kasi ito yung binili ko. Nagrenta ako ng wifi. Para kahit sa labas may wifi ako. Kakalkalin ko. Hindi ko pa alam kung paano siya gamitin. Relax. Excuse me. Tara sa CR. So, yung toilet bowl. Tapos, dito sa may right side niya, ayun, may mga buttons. Ba, bidet. Napahiya ako. Ayaw gumana. Bidet. Ayaw gumana. Shower. Ayaw din gumana. Tapos flush. Ayun, gumana yung flush. Siguro, I think yung bidet, tsaka ibang pang buttons dyan, gagana. Kung nakaupo ka doon. Nakaupo ako doon. Tapos yan, yung kanilang shampoo, conditioner, and ano to? Shower gel. Ayun, buti hindi na akong dala sa sabon. So, bali, ayan ako na medyo blurred. At ito ang kanilang restroom na bed ko. Ang ganda, tsaka malinis, bagong-bago. Dito sa side na to ay yung sink, tapos shower area, tapos tong toilet bowl. Okay, sara na natin. Kasi kaka-charp ako lang. Tapos ito, merong ganyang paggantong effect ko. Pag-technology, big deal sa akin. Ibang effect. Oy. Oh, basta yun. Basta ito lang alam ko, aircon. Try natin. Ayan, pag medyo pumasok ka, tas amoy araw ka. Ay, ang bango! Ang bango niya. Tapos, syempre, yan yung gamit kong magulo na. Tapos, ito yung ating bedroom.
Tapos yung TV natin, ang bentanang walang view, bayaan mo na siya. Tapos, dito side na to yung may mirror ka and amenities sa ilalim. Merong tissue, merong bottled water, merong blower. Tapos doon, ang cute nung pichel tuloy. Kettle. Ang cute nung kettle nila. Ang ganda ng kulay. Tapos meron silang orasan. At yung baso nila. Ang cute nung orasan siya nung baso. Tapos lampshade. That's it. Ito yung bedroom. Oh, magulo na rin. Bongga. Pasko na sa kanila dito. Ito yung common areas ng hotel. Tapos, Pasko na talaga kasi ito yung itsura ng parang main lobby. Tapos, doon ako nag-check. Omatase itashimashita. それでは失礼いたします。You got to let it